And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May nangyari sa amin ng best friend ko. At may kanya-kanya kaming partner. Hi, DJ Rocky. Matindi ang mga pinagdaanan ko. Dahil na rin siguro sa mga desisyong hindi ko masyadong napag-isipan. Eto ako ngayon, sumusulat sa iyo. Para kahit papaano'y maibsan ang bigat ng aking nakaraan. Itago mo ko sa pangalang Ashlyn. At ito, ang aking secret file. Meron akong best friend na lalaki. Itago natin siya sa pangalang Mon. Matagal na kaming magkaibigan. Sa bawat pagsubok ng buhay, nandyan kami para sa isa't isa. Then, dumating yung time na nagkaroon talaga ako ng isang malaking problema. Kinailangan kong lumipat malapit sa bahay nila. At dahil doon, mas lalo pa kaming napalapit sa isa't isa. Lagi niya akong kinukumusta. Lagi niya akong dinadalaw. At siya yung tipo ng kaibigan na talagang magkakrak ng jokes. Na kapag malungkot ka, gagawin niya ang lahat-lahat para mapasaya ka. Yes, DJ Rocky. Pinapasaya ako ni Mon sa tuwing nalulungkot ako. Ganon siyang klaseng kaibigan. Then one day, nagkayayaan na mag-inuman kasama ang kaibigan niya sa tinitirhan ko. After mag-inuman, kaming dalawa na lang ang natira. Sanay naman kami na laging magkasama. But that night, ibang klase ang nangyari. Hindi usual. Bigla na lang niya akong hinalikan. Hindi ko alam kung ano magiging reaksyon ko. Natulala na lang ako. At, ewan ko ba, may kung ano na lang na elektrisidad ang dumaloy sa akin. At sinabayan siya sa kanyang ginagawa. Pinigilan ko ang sarili ko. At naramdaman ko ring pinigilan niya ang sarili niya. Muntik na merong mangyari sa amin. So pinuuwi ko siya. At para pa rin akong lutang ng dahil sa nangyari. Kinabukasan, nagkita kami uli
Pinapunta niya ako sa bahay nila ng asawa niya. Aware ako na may asawang tao ang best friend ko. At nasa tamang katinuan ako that day. Hindi ako lasing. Pero may nangyari na hindi dapat nangyari. Yes, DJ Rocky. Doon namin sa bahay nila ng asawa niya ginawa ang hindi dapat gawin. Naulit yun ng naulit. Alam namin na mali dahil parehas kaming committed. Pero naging masaya kami. Alam ko rin sa sarili ko na confused na ako sa nararamdaman ko sa partner ko. Dahil pag hindi ko siya kasama, okay lang. Parang wala lang sa akin. At kapag si Mon naman ang hindi ko kasama, hindi ako masaya. Alam ko na hindi naman talaga kami pwedeng maging kami ni Mon. Kaya lang, nagkasala na kami. At totoo nga, na walang sikretong hindi nabubunyag. Nalaman ng mga partner namin ang tungkol sa amin ng best friend ko. Gumuho ang mundo ko. Huli na ang lahat. Huli na ang lahat. Nasaktan ko ang taong nagmamahal at patuloy na tumatanggap sa akin ng buong buo. Yung partner ko, DJ Rocky, kahit nalaman niya na nagtaksil ako sa kanya, tinanggap niya pa rin ako. Kinalimutan niya ang nangyayari sa amin ng best friend ko. Alam ko namang mahal ko siya, pero parang may kulang. Halos lahat naman ibinibigay na sa akin ng partner ko. At alam ko naman na kapag siya ang pinili ko, yun ang tamang desisyon. Dapat piliin ko yung tama. Dahil maraming masasaktan pag pinili ko ang mali. And then kinausap ako ng asawa ng kaibigan ko. Puro masasakit na salita ang mga natanggap ko. Deserve ko naman yun. Deserve na deserve ko. Kasi nagkamali ako eh. At syempre, total, nagkabistuhan na. Pinaalam ko na rin na buntis ako. Buntis ako at ang best friend ko na asawa niya ang ama ng dinadala ko. Instead na magalit ang asawa ng best friend ko, ay sinabi na lang niya na, sige, buhayin ang bata. Buhayin ang bata para sa kanila mapunta ito. Hindi ko alam kung anong isasagot ko sa asawa ng best friend ko.
At hindi ko pa alam kung paano ko bubuhayin ng bata. Alam ko na nagkamali ako. Pero hindi ko pinagsisisihan na naging masaya ako. Kahit saglit lang. Kahit ang naging cause nito ay trauma. Sa kasalukuyan, kinot muna namin ang communication namin ng best friend ko. Binlock niya ako sa lahat ng social media account ko. Binlock niya rin ako sa phone number niya. Wala pa kami ulit communication ng asawa niya. Pero ang gusto ko sanang mangyari, sa akin na lang yung bata. Sana kapulutan ng aral o magsilbing paalala ang kwento ko. Huwag magbibigay ng lubos o magtitiwala. Dahil ang lalaki pag nakuha niya ang gusto, bibitawan ka na lang na parang nadulas na baso sa kanyang kamay. Habang ikaw ay basag na basag. Na kung sino mang pumulot sa'yo, ay susubukan kang buuin. Pero may lamat pa rin. At yung lamat na yun, ay isang malaking pilat sa puso mo. Na kahit anong gawin mo, hindi na maibabalik pa. Sa talagang itsura nito. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ashlyn. At ito ang aking secret file.